Ito, tandaan mo sa classroom may batas. Bawal kang lumabas, bawal kang lumabas. Pero pag nag-comply ka, pwede ka nang lumabas. Putang ina mo, gago ka. Okay, so x plus y equals... Ang di puta ka mga gago sa inyo mga bilatibay ka mo mga haslo. Wala ka mong kapalamati. Paano ka mo nakapasar karon? Patay na tanan ng mga alingan. Guboy pa ka mo nga duwa mga linte ka mo. Paano ka mo nakapasar ka mo yun di po... Ay! Ding ka magado? Mabakal ako dingdong. Mabakal dingdong sa kagago mong bang yun di puta kang bilatibay ka nga lintik. Kaya kamalo ka naging quarantine. Subong magwaguwa ka. Kamalo ka naging kadamos ang kaso. Subong anong sa ulo mo man haslo ka? Ha? Di puta kang lintik ha? Shout out na gali no sa tupad balay namon ng mga kutsukutsira. Lente do mga gaga lang aga pagani. Way pagani ka pangalimo ganin naguluwa na kamo ka magkutsukutso. Hoy mga alinga nga kamo mga yudi puta kamo. Puli kamo to kag maglolo. Tumamos o nagig ko. Nay, dali lang gid kay si Junjun arap pa sa banyo. Tumagwan na gidatay ko. Nay, si Junjun arap pagtapos na to sa manguli na lang siya. Kabahos na bapa mo gaga. Nay, nanutbras ko kagina. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 bahay kubo ang putay gatumbo kinsalo sang buto ala putay bato. I have 2 eggs, the left and the right, the center is long, the hair is kulong, linte putay giti inom tuba putay buk. Lahat ng single magkakajowa bukas alas 2. Sa classroom may batas, hindi pwedeng lumabas. Pero pag nag-comply ka, pwede na pala ikaw lumabas. Palangga ko pa sa Japon. Ginainto ka lang niya, nagpainto ka man. Kay kanamit sa iya. Gaga! Shout out sa tanan. Sa tanan nga nagapangawat sang video, i-upload nila nga wala ga credits. Mga bilatibay ka mo. Mga yutiputa, lilintian, to the highest level gig nga mga haslo, mga linte, yung mga yudiputa ka mo. Mga gago!